Maghahanap na lang siguro kami dito sa loob ng Seychelles. Diyan oh guys. Diyan. Sana makahanap pa rin ka. Ang dami sa ilalim guys oh. Napakalinaw ng dagat guys. High tide ngayon guys, high tide. Yan ang nakuha namin guys oh. Marami na. Lag ko. Ano pa sa may pagong? Manguha na kita ko. Yun guys, nandito kami. Manguha na kami na ngayon ng pako. Guys, ano ako na kapatid ko ng pako. What's guys? Kasama ko ngayon yung kapatid ko. Maghanap kami ng ulam. Hindi na kami nakapag-intro doon sa bahay guys. Ganda dito ng view guys oh. Napakalawak ng palayan. Napakaganda talaga dito ng tanawin guys. Dami mga palayan. Napakalawak. Sana makarami tayo. Ito palang gagamitin natin guys oh. Sana makarami tayong pang-ulam para libre. Palaging umulan dito sa amin. Ngayon lang ulit umaraw guys. Ayan o, ngayon lang ulit may araw. Listen lang guys, update ko kayo mamaya pag nandun na kami sa ilog. Yun guys, ang laki na pala ng dagat pagdating namin dito. Ayan o, hindi kami makakasarap. Malaw mo sa klas. Napakalalim. Dili ka daag sa luyo. Yun o. Napakalaki na ng dagat. Malaki pa lang dagat guys pag umaga. Ano na kasi ito, mga alas 8. Maano. Oyot sa oh, hanggang dibdib na. Tagaliog na. Guys oh. Maghahanap na lang siguro kami dito sa loob ng Seychelles. Diyan oh guys. Diyan. Sana makahanap pa rin ka. Para hindi naman sayang yung pagod natin dito. Diyan sana kami makuha ng mga hipon, mga sugpo. Diyan oh. Kaso napakalalim. Ang laki na ng dagat. Guys oh, may mga sihi din. May sihi oh. Hindi natin nagamit yung sarap natin guys. Yun pa guys oh, Seychelles. Medyo pang-ulam na rin. Manguha kami guys ng pako tapos gataan namin, ilagay namin yan. Para kahit pa paano madagdagan. Naman ukat, ay umang. Seychelles oh. Guys, ang dami oh. Marami na naman ako ang ulam ang kapatid ko guys sa mga Seychelles. Wala kasing pasok ngayon guys, kaya sumama muna siya habang wala pa daw pasok. Maraming Seychelles dito guys. Hindi kami nakapag panguha ng hipon. Gawa ng napakalaking dagat na.
So, sa hindi po nakakilala, siya po si Catherine, yung kapatid ko. Si Ate Catherine. Manguha pa kami ngayon ng pako guys kasi ilalagay namin yan. Isasahog namin yan guys. Ang dami sa ilalim guys. Oh. Napakalinaw ng dagat guys. High tide ngayon guys, high tide. Yan ang nakuha namin guys. Oh. Marami na. Na tara. Ganda talaga dito ng mga ano guys, green flower. Ganda ng bulaklak guys. Oh. Sasa, mga sasahan. Si Haring Araw nagpakita din sa wakas. Ano ba? Dapat sa luyo. Di ba? Manguha na kita ko. So yun guys, nandito kami. Manguha na kami na ngayon ng pako. Guys, nakakuha na yung kapatid ko ng pako. Guys, oh. Ito guys yung pako. Yan, oh. Nagpako ngayon guys kasi palaging umuulan. Oh. Guys, oh, yan. Ganyan ang pako. Ya? Ha? Ano? Di ba naman? Matataba ngayon ang mga pako guys kasi pag palaging umuulan, mataba talaga yung mga pako. Dami guys, ha. Guys, ang pako. Yakara gukot niyan. Siring gadang pako. Ayan guys, pauwi na kami. Dakat. Yan na yung nakuha naming lahat na pako. Yan. Nandun sa loob yung mga sisil. Kamuting kahoy. So yun guys, salamat po sa panonood. Hanggang dito na lang muna ang video natin. Ang daming hinog na mayabas kat. Guys, ang daming hinog na mayabas. Ayan, daming hinog. Kat, mawakit mayabas. Guys, ang daming hinog guys. Pati ni Kat. Ang daming hantik guys, kaya ganito na lang. No? Tagak. Ayan, Kat. Ya, ila. Gak gulaw. Kuat mo sa. Ya. Ito. Daming mayabas guys, Ayan guys, hanggang dito na lang video namin guys. Salamat po sa panonood. Pakisuportahan po ng channel namin guys. Sana subscribe naman dyan. Pakihit na rin ng notification bell para lagi po kayong update. Mayabas.
Magbabay ka na sa viewers natin. Bye bye guys, ingat-ingat po tayo palagi.